Good morning everyone! Maria Makiling once again and welcome to my vlog. Today we're going to cook paksiw na saluyot. Ito po ang ating main ingredients. Ang ating saluyot, which is nabili ko po ito sa Filipino soup. And also, papakita ko rin po sa inyo ang mga ingredients nito kung paano po gumawa ng paksiw na saluyot. Follow me! At heto po ang ating mga ingredients sa pagluluto po ng paksiw na saluyot. Of course, ang ating gulay, saluyot. Smashed garlic cloves, kalahating sibuyas, black ground pepper, ang ating bagoong, and last, suka. Ito po yung aking sariling version kung paano gumawa ng o pagluto ng paksiw na saluyot. Una po, nilagyan ko po siya ng 1/4 na tubig. Pinapainit po natin. Pwede na rin natin ilagay ang ating sibuyas. Ganon din ang ating bawang. Paghaluin po natin at hayaan lang po natin hanggang kumulo. At kumukulo na po ang ating tubig na may bawang at sibuyas, pwede na natin po ilagay ang ating bagoong. Salain po natin ang mabuti ang bagoong. Hayaan na lang po natin na kumulo ng bahagya. Pagkatapos yan, pwede na natin ilagay ang ating saluyot. Make sure na naka-low fire siya or low heat. So, pwede na natin ilagay ang ating saluyot. Haluin po natin. Haluin lang po ng haluin. Make sure na yung mga dahon is nalubog na po siya. Since nailubog na natin lahat ng dahon ng saluyot, pwede na natin ilagay ang ating ground pepper. Haluin lang po natin. Yung suka po is para yan sa last part. Kasi make sure po na luto muna ang saluyot bago natin ilagay yung suka. Or else, pag nilagay mo agad-agad yung suka at hindi pa luto yung dahon ng saluyot, ang ending yan, para magaspang po yung saluyot, which is hindi po siya luto. Okay? Takpan po natin at hayaan ulit kumulo ng ilang minuto. So, medyo okay na po siya. At lalagyan ko rin po siya ng MSG or Vitsin. Itong MSG na ito, optional po ito. So, kung gusto nyo, nakadepende pa rin sa inyo. Ang sa akin, nalagyan ko po siya ng Vitsin, pero konti lang siya. A pinch only. Ayan. Tama na po yun. So, at least kahit paano healthy pa rin siya. Diba? There you go. So, mukhang okay na ang ating saluyot. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating suka. Pero, make sure na luto ang ating saluyot. Prior to paglagay ko ng suka, tinikman ko yung saluyot kanina, yung dahon ng saluyot kung okay na siya. So, since okay na siya, pwede natin ilagay ang ating suka, which is tansya na lang po. Siguro in 30 seconds, pwede na natin hanguin to. Luto na po kasi siya. Thank you guys for watching. At ito na po ang ating finished product. Ang paksiw na saluyot. Ala Mariang Makiling. Ayan po guys, nakapagluto na naman po tayo ng isang putahe, which is paksiw na saluyot. Sana po ay nakatulong at nabigyan po kayo ng konting idea kung paano magluto ng paksiw na saluyot. Maria Makiling version. Hope you like it. Till next video po. Please don't forget to like, comment, and subscribe my YouTube channel, Maria Makiling. Till next time. Bye!